Despite the daunting task of ensuring a strong agricultural sector, driven by a desire to create positive change, his commitment and invaluable expertise have been pivotal in pursuing agricultural prosperity and improving the livelihood of farmers, leading the charge towards creating a more productive, food-secured, and progressive Bagong Pilipinas. Let us all welcome, in person, the Secretary of the Department of Agriculture, Francisco Kiko Tiu Laurel Jr. Yes, Secretary, meron kayong nilatag na 4-year plan for the department. Ano sa tingin niyo mga mahalagang component nito? Well, the 4-year plan is a plan that was devised by kami mga nasa DA, not only myself, but including my ASEX, USEX, and the other team members na dati na nasa DA. Ang major component yan is basically infrastructure is major, such as irrigation and pagtayo ng mga cold storage facilities, ports, and lahat ng makakatulong sa ating, kasi it's just not planting It's not just producing Yes. It's also the logistics of things and kung paano mo dadalhin yung fertilizer mula sa abroad papunta sa farmer. Anong gagawin mo naman sa palay mo once pag-harvest ka na? Kulang din tayo kasi ng mga post-harvest facilities sa bansa So maraming kailangan gawin. But it's not just one It's a lot of things na kailangan mong gawin para mabuo mo yung sistema, para mapababa natin yung presyo. While we produce more, para mapababa din yung presyo. But more income to the farmers, of course. And it all has to fit in together, ano? Hindi pwedeng one area is doing this thing, tapos hindi coordinated with this other part. It's something na everything is important Kailangan lahat ng aspeto ng pag-produce, pag-harvest, at pag-storage, at pagbenta, kailangan mabuo yan at magawa yan sabay-sabay. Oo. Okay, based on your studies, lumalabas na meron tayong 27 years na agriculture backlog sa infrastructure. Tama po ba yun? Well, hindi lang sa infrastructure yung 27-year backlog, actually sa tingin ko 40 years yung backlog ever since nawala yung ever since 1987, wala nang major investments sa agriculture although siyempre, I'm not saying na each administration pinabayaan. Hindi naman kasi each administration may kanya-kanyang priorities during their time Well, I'm not judging anybody. But kung titignan ko yung mga kailangan dapat ginawa para sa agricultural sector, from 1987 hanggang last year siguro, 2 years ago, walang major investment sa agriculture. Dati, nung tinignan ko yung records, maybe 1986, ang kaya nating i-process na palay or i-dry na palay, we could dry about 70 to 80% of our produce. Now we can only dry 11% of our produce. And the rest is out in the streets, on the road. Kalye, sa basketball court, any open area. Ang laki ng damage ko minsan. Nasasagasaan ng sasakyan, lakas ng hangin. What's your strategy para makahabol tayo? Well, luckily, ang pinakamaganda nangyari dito is si President Bongbong Marcos ay umupo bilang Agricultural Secretary for 1.5 years. Kung hindi siya umupo dyan, malamang wala talagang tututok at walang suporta. Since our President himself sat on as the Agriculture Secretary, this is the biggest budget. Itong 2024 is the biggest budget na nakuha ng DA in its history. And what we really need is money. Kailangan talaga natin pera. Kailangan rin mag-invest ulit sa agrikultura para makahabol tayo doon sa 27-year backlog na sinasabi natin. So we need to build ports, we need to build post-harvest facilities like dryers, silos, rice complex, corn silos. We have to make heavily mechanized dahil 58 years old na average age ng farmer. So wala masyado gustong maging farmer na kabataan ngayon. So we have to mechanize.
So we have to invest in machineries. I will ask more about that later on, ha. Sa nakalipas na taon, nakapagtala po ang ating bansa ng pinaka malaki o pinakamataas na produksyon ng palay, although people probably don't see it or feel it, ano? Ngayong 2024, sa hirap ng epekto nitong El Nino and then La Nina's coming pa, ano po ang ating maaasahan when it comes to rice production? Well, I am hopeful that I can't say we can produce more this year dahil sa El Nino. Kung ang production natin is mapareho sa nakaraang taon, I think achievement na yun. Actually, yung first half natin medyo hindi maganda ang production base sa actual na nakikita namin on the ground, no? Dahil sa El Nino, kakulangan ng tubig, may tinatawag na kulyapis eh. Kulang yung laman ng butil ng bawat palay, ng bawat rice Parang siya stock. nag-shrink? Or... Hindi. Kung isang rice stock dati, let's say 100 yung butil na nandyan, 80 to 90 lang eh. May kulang na 10 hanggang 15 hanggang 20 butil, depende sa area eh. Because of the lack of water? Water and high wind due to El Nino. Kasi yung pollination din ng palay. Hindi lang naman nangyari sa atin yan. Nangyari din sa Thailand, sa Vietnam, base sa aking pag-check. But ngayon naman, papunta tayo La Nina second half this year. We expect naman production to be very good. Because the water is good for the palay. Yes. Ayan, okay. Tinaas ng NFA kamakailan ang presyo ng pagbili ng palay sa mga magsasaka. And that's a good thing, right? Gaano karami po kaya ang nabili? And will this be enough for yung tinatawag nating buffer stock? At ano rin ang kabutihan na dinulot nito sa mga magsasaka? Since 5 years ago pa yata the last time na sinet yung price ng buying ng NFA at 23 to 23 pesos yata. Ngayon lang binalik ulit ng NFA Council na maging range siya from 23 to 30 pesos depending on the market. With this ngayon, bumibili tayo ng 30 peso palay. Ito ang tuwa mga farmers, definitely. And ang current buffer stocks natin is at about 140,000 tons, which was not achieved in the last 5 years. So ito na yung pinakamaraming buffer stock of rice in the past 5 years. And meron pa tayong wet season na parating and we hope to be able to stock up to 300,000 tons of rice. Sa ngayon, ang buffer stock ng rice natin is only about 7 to, well, actually, tingin ko 3 pa lang ngayon. But hopefully, if we buy during this next, we are able to buy sa susunod na harvest season, umakit tayo hanggang 7 days. But ang aim natin sa DA is magkaroon tayo ng buffer stock up to 19 days by June next year with this new system in place sa NFA. And that means better prices talaga for the palay for the farmers. Hopefully, yes. Yes, okay. Alright, at marami po tayong mga pag-uusapang programa at iba pang mga aspeto po ng pagsasaka sa pagbabalik ng ating programang In Person. Nangangamba po kasi ang mga magsasaka din sa pagbaha ng mga imported rice. The trader should not take advantage. At kung sakaling meron mga ganyan na mga unscrupulous na mga gustong jumakpat, kailangan talagang hulihin yung mga yan kung kinakailangan. Sa mga studio set na ito, unang nabuo ang mga programang tumatak sa mga Pilipino at naging bahagi ng kwento ng PTV sa mahaba nitong kasaysayan sa telebisyon. Bilang pioneer sa industriya, binuo ng PTV ang kauna-unahang morning show sa Pinoy television noong 1978 at unang humubog sa mga murang isipan sa pamamagitan ng mga premyadong educational program. Nanguna rin ito sa paglikha ng mga skills development at livelihood training programs sa TV, public service programs na punong-puno ng puso at pagmamalasakit sa kapwa, mga bagong konsepto sa paghahatid ng balita, mga programang nagpapakita ng ating mayamang sining at kultura,
at ang mga pinakasusubaybayang sports coverage at palaro sa bansa, gaya ng PBA at ng Summer Olympics. Magpahanggang ngayon, naging panatanan ng inyong pambansang TV ang maghandog ng mga dekalibreng programa para sa panibagong henerasyon ng mga manonood. Ito ang PTV, ang pambansang TV sa Bagong Pilipinas. At nagbabalik po ang in-person at kasama pa rin po natin ngayong gabi ang Department of Agriculture Secretary Francisco Kiko Chu Laurel Jr. Okay, so Secretary Kiko, meron sa isang banda yung tinatawag na RCEP. Meron din yung rice tarification law na alam natin inaamyendahan. Ano po ba ang relationship nitong dalawang to? Gaano kalaki rin ang impact ng RCEP sa rice production ng ating bansa? Well, yung RTL basically is going to expire, I think, next year. That's why it has to be extended. Kaya pinag-uusapan yan sa Senate at sa Kongreso. RTL is quite important and, because yan ang batas na nagbibigay ng pondo sa basis na nakuha ang duty sa RCEF. Yung RCEF naman, yan yung mga programa na kung anong pwede natin bigay sa mga rice farmers sa buong Pilipinas. So, it is very important na mapag-usapan yan, maamyendahan yan para ma-fit yung RCEF sa current situation natin ngayon sa rice industry in order to ensure na yung ating aim na maging rice self-sufficient in the future. So, yung menu niyan kailangan nating ayusin para mailagay yung pera sa tamang projects in order para maitaas yung ating production at ma-save natin yung ating palay and recover more para sa post-harvest hanggang sa merkado. Okay, nangangamba po kasi ang mga magsasaka din sa pagbaha ng mga imported rice, At kapag bumaba rin daw ang presyo ng palay, kapag yung pong taripa ay ibinaba rin, ano po ba ang reaksyon niyo dito sa pagbaba ng taripa? Yung pagbaba ng tarifa, as long as it is short term, hindi 4 years. Kung 6 months to 1 year lang yan, tama yan in my opinion. Dahil sa ngayon talaga, ang presyo ng bigas sa buong mundo is sobrang taas. Hindi pa bumababa So yung mga traditional na binibila natin, Vietnam, Thailand, yan po. Lahat mataas, saka pati India. And everybody in like Indonesia, Malaysia is also panic buying ng bigas dahil nga ang taas and may affect ng El Nino. Of course, pag bumaba naman ang world price, sana naman ibalik yung tariff to its usual level. But I think as of this time, medyo kailangan. So you're in agreement with NEDA sa kanila pong recommendation na ibaba ito? Sana short term, yes. Sa short term lang. Okay. Meron din mga grupo natutol sa pagbaba ng rice tariffs because they feel na hindi na assurance ito na bababa rin ng presyo ng merkado. At ang sabi nila, mga traders lamang ang maaaring makinabang dito. Well, pwedeng mangyari yun, Angelique. Kaya kailangan nga sa pagbabaan na itong duties nito for rice, kailangan i-monitor maigi ng DTI at ng DA at mga iba pang government agencies na the trader should not take advantage. At kung sakaling meron mga ganyan na mga unscrupulous na mga gustong jumakpat, kailangan talagang at maapektuhan yung at hindi makatulong ito sa consumers, kailangan talagang hulihin yung ngayon kung kinakailangan. May ngipin ba ang DA to do that? With the new anti-smuggling law and anti-hoarding law na was just signed or passed by both houses, meron na. Meron na. Okay. Ito pa, yung pong NFA, nagkaroon nga ng parang mga, nasilip na anomalya. Meron na po bang resulta yung investigasyon sa NFA? As of now, the case is with the Ombudsman. Out of 100, almost 140 or 139 na suspend, nakabalik na yung 100 na
na kawani ng NFA. Na walang kinalaman dun sa... Looks like wala namang kinalaman, which is good. Pero meron pang almost 30 plus na hindi pa eh. So this technique, it just shows that the investigation is still ongoing. And we're hoping sanang walang may kasalanan, but of course we leave it to the ombudsman's decision na they know what they're doing and sanay sila dyan. As far as correcting the system, kasi di ba ang nangyari doon, parang yung mga mag-expire na bigas na dapat na-release, hindi pa pala expired pero yun ang mga naibenta at a lower price. How do we avoid ang that? Malinaw dyan, ang malinaw na sa nangyari is meron talagang problema yung sistema. And I'm happy to say na plug na natin yung mga problema. Kasi nung nasuspending nga lahat sila, ako mismo umupo ng NFA administrator for like 2 weeks and NFA chairman, active na chairman of the board ng council. At until now, I'm playing an very active role. And yung ating bagong administrator, si Larry Lacson, is talagang pina-plug na natin lahat ng mga loopholes sa sistema. Okay. So I don't think it will happen again. Okay. Secretary Kiko, sang-ayon ba kayo dun sa panukalang ibalik ang kapangyarihan ng NFA na mag-angkat mismo ng bigas? Kasi there was a time that was given to them, pero apparently it was also abused. Yeah. Well, it was abused talaga dati. Kaya naintindihan ko yung mga ating mambabatas na ayaw na ibalik yung kapangyarihan sa NFA. But honestly, in my own personal opinion, dapat ibalik a certain portion of the powers of NFA. But kung hindi man ibalik yung ganun mga powers na kailangan to stabilize prices sa NFA, well, ang nangyari naman actually, the Senate was clear na ayaw na ibalik. So what the Senate agreed upon, and now Congress, medyo okay na rin na ibalik sa DA yung power to na makialam sa merkado ng bigas kung kinakailangan lamang through the Department of Agriculture Secretary. Okay. Meron akong naririnig, and I don't know if you've heard this, kasi ang sabi po ng ilan, ang DA, which is Department of Agriculture, yung pong letra po ng DA ay Department of Angkat or Importation. Pasasagot po natin yan kay Secretary Kiko sa pagbabalik ng In Person. And we should not import too much na maapektuhan ng ating farmers and fishermen. Shortages ang main reason why there is smuggling. Tara, lumikha! Say cheese! Capture your favorite moments. Halina't gumawa ng photo frames gamit ang popsicle sticks. Easy na lang ang pagtutupi ng damit para sa mga kids dahil dito sa ating DIY shirt folder. Safety first! Alamin ang iba't ibang road signs at kung paano iguhit ang mga ito. Sining ang magniningning dito sa Artsy Craftsy. Sabado, alas 10:30 na umaga. Dito lang sa inyong People's Television. At nagbabalik po ang In Person at kasama pa rin natin si Secretary Kiko Chulaurel Jr. Okay? So, kanina yung nabitin na tanong, ito nga pong bansag sa Department of Agriculture na DA as Department of Angkat. How do you feel about that? Well, maybe yung previous administration of course, not our president who was sitting before the DA administration before our president sat. Yan ang naririnig ko rin na bansag sa DA. And during that time, I actually agree in that statement because as a businessman before, yun din ang napansin ko eh. Pero ngayon sa current DA setup natin,
Siguro nakita na rin naman na like yung onions, binan ko yung importation of onions from February to until now, which was never really done before. Importation ng sugar, ngayon hindi mo naririnig masyado. At kung if ever mag-i-import tayo this year ng sugar, konti lang, ano lang kailangan. Yung importation ng galunggong tsaka ng mackerel for processing, pinahinto ko rin since March this year. So technically, mas konti ang ini-import dapat ngayon versus before. Kasi our goal is to be really self-sufficient. And we should not import too much na maapektuhan ang ating farmers and fishermen. Siyempre, hindi mo naman pwede sabihin na huwag tayo mag-import dahil hindi rin naman tama yun. Kailangan talaga, it's a balancing act. Kailangan lang balansahin. Kung short, mag-import. Kung may harvest at may supply, huwag mag-import. Okay. Isa pa sa mga problema, Secretary Kiko, ay yung mga iba't ibang klaseng sakit ngayon na dumadapo sa ating livestock. There's bird flu for poultry, merong ASF sa ating pong mga hogs, meron pang foot and mouth disease, meron pang mad cow disease. Ang daming sakit. Ano po yung mga programa natin sa DA para una-una, meron na bang mga vaccines available for these diseases? And secondly, para ma-contain din po yung infection at hindi na lumawak sa lahat ng parte ng Pilipinas. Well, that is really a problem. Meron pa nga issue na Q fever. Q fever is sa goats naman. Okay. Na medyo meron mga areas ngayon na affected. But luckily may medicine para dyan. We're working closely with FDA. Dahil nga ang accreditation ng vaccines for African swine flu and avian influenza for the chicken, ngayon nag-a-apply pa lang yung mga, kasi bagong mga vaccines yan So, just 2 weeks ago, nag-sign na ang DA with DOH and FDA ng MOA. Meron na kaming working agreement kung paano namin ipoprocess itong mga bagong vaccine na to in the most fastest, efficient way. Na ma-test mabuti at masuri para maaprubahan sa tamang oras para ma-implement na sa ating mga manukan at babuyan. So, we are hopeful na once meron isang vaccine for African swine flu na hopefully by this July, maaprubahan na at or available na for government procurement. We can inoculate na yung mga, say, buong isla na Mindoro para ma-eradicate na yan dun sa isla na yan. And hopefully, lahat ng province maubos na yan at makabalik na sa dating lakas ang ating swine industry. Ganon din yung sa chicken, medyo okay naman, wala masyadong outbreaks. So we're just waiting na yung vaccine for that, ma-approve na. There are 3 applicants as of the moment. Maybe ma-approve na yan by end of this year. Pero yung approach natin is still, kunyari, pag merong infestation or merong infection sa isang lugar, they are not allowed to bring out the swine. As of the moment. But with the vaccine, kung nandyan na, pwede na. Basta naka-vaccinate yung animal, pwede na ilabas. And it has driven the prices of pork from 220 pesos to 400 pesos per kilo. So there's a chance for the prices to go down once this is talagang eradicated. Yeah, malaking chance na mo. Isa pa sa masasabi nating strength or sentro ng atensyon ni Pangulong Marcos ay ito pong Kadiwa, ito mga Kadiwa Center. Mahalagang programa ito na he always talks about this. Paano pa natin mapapalawak ito para hindi lamang mga select areas ang meron and really more and more of our people can avail of the benefits of a Kadiwa Center? Yung proyektong yan, ipagpapatuloy natin dito sa bagong DA natin, sa bagong Pilipinas na programa natin. At ang gagawin natin is paparamihin natin yung Kadiwa na hindi yung pop-up, hindi mobile. It's fixed Kadiwa sites na talaga. Nakabukas ngayon, bukas, di mo alam kung bukas o hindi. Di ba? Kailangan 5 days a week, 12 hours per day ang bukas. At alam ng tao, ito yung mga available dyan. At ipopost natin sa internet kung saan yung mga sites, what is available, at ano yung mga presyo. Yes. What we are aiming for is less 20 pesos lahat naman.
Kasi kung ang repolyo mo ay isang 120 sa Isang kilo. isang kilo sa isang lugar, ang Kadiwa should sell it at 100. Kung ang gabi mo is 75 pesos sa iba, dapat dito sa ano is 55, parang gano'n. Yun yung aim. Pero ano ang target sa dami? Like how are you going to select? Ang Paano target natin i-distribute is ito? basically technically ang main aim niyan is 1,500. One per every municipality or one for every major city. Yun yung target. As of the moment, we actually have 350. Medyo malayo pa yung hahabulin, but we're starting now. We're starting with the major cities, no? Yes. So in Metro Manila, by end of this year, we will have 15 tawag kong mega kadiwas. Mega Kadiwas. Meron ng mga mega kadiwa na matatapos, mga 4 by July this year. Okay, we look forward to that. Then we'll launch that maybe Yes. with the President. Kamusta naman ang laban natin sa mga agricultural smuggling? No? Lalo na yung mga may dumadating bigla sa container van, talagang punong-puno ng gulay, punong-puno ng prutas. Ano ang nangyayari dito sa mga pagpasok na ito? Yung sa mga alam mo, there's two ways to handle smuggling eh. Kaya naman nagkaka-smuggling is dahil ang laki ng margin. Diba? Kung ito yung cost nila, ito yung benta eh. Kung tama ang plano natin sa pag-importation at production ng Pilipinas, ng mga farmers na local. So, ang margin yan, liliit eh. Pag maliit na margin, automatically hindi magsasmuggle ng tao. It's not worth it. It's not worth it eh. Diba? So, as far as vegetables and high-value crops are concerned, tingin ko pwedeng almost eliminate ito with proper management lang of stock levels sa merkado. Walang shortage. Of course, minsan masyadong maganda yung harvest, talagang babagsak eh. So kailangan din maplano rin ng farmer maigi yung kanilang and we have to give them cold storages. But shortages ang main reason why there is smuggling. Kasi nandun yung jackpot eh. So I'm monitoring everything almost every day. Kagaya ngayon, ang problema ko talaga ngayon, luya eh. Dati luya, 120, 100. Ngayon, nasa 200, may 250 pa eh. Okay ang production natin eh. Yung import ang tumaas, ang mataas. Yung China prices ng luya sa China mataas. Are we not producing enough ginger? Not Tayo po? enough. We're not. Not But it's a root crop, right? Not enough. Okay. Paano din natin may iwasan ng pagtaas ng presyo ng, like, of course, yung onions. Yan. Yung pati sili, nag-800 pesos a kilo yan at some point, di ba? And some other agriculture products. How can we avoid it from talagang kicking up too much? One main thing na kulang din natin is, again, the investment eh. Like yung onions. Kaya pag ganyan-ganyan na presyo ng onion, tapos wala silang way to store it eh. Ayun. So we need more cold storages for onions or for vegetables. And the DA is doing that. We will be putting up one major cold storage in Mindoro worth 500 million. We're putting up another one in Taguig worth another 500 million. And next year, I'm asking for a bigger budget to put big cold storages in strategic areas so that when the farmer harvests, they can store and keep for, hindi Mas maganda po ba, Secretary Kiko, yung mga mega cold storages or not smaller storages that are more accessible to the farmer? It has to be both. Parang may tinatawag dyan na mother-daughter station eh. I see. Diba? Kailangan meron kang malaki, let's say on a regional level, pero meron kang maliliit in a provincial level and municipal level. It's a whole chain eh. Yeah. Up to the market eh. It's a cold chain. It's a cold chain network. I want to go back to the smuggling. Meron bang mga napaparusahang mga smugglers and even the hoarders who talagang iniipit nila yung supply Well, para simula nung umupo magmahal? ako, meron kaming isang onion smuggler na nahuli. Hanggang ngayon nakakulong pa since November. Kasi non-bailable eh. Meron din kami nahuling sugar smuggler na the amount is almost 1 billion pesos worth. Nasa Bulacan ng warehouse. Hanggang ngayon may kaso. Hindi naman natin hinihintuan yan. Siyempre nakakagigil din eh. No? Kaya kailangan habulin yung mga yan eh. And itong mga produktong nahuhuli, what do we do with these? Do
do we auction them off, or do we destroy them, or do we give them to the poor? Ano po yung... Well, the first thing to do is actually test if they are, kung may sakit o hindi. Delikado ho yan na, let's say, Peking duck at saka mga chicken and pork products from China. Hindi natin alam kung may sakit yan or baka yan yung mga latak mo na binusubukan benta rito. No? So, we have to test muna. As far as I'm concerned, kung galing China yan, I'd rather burn it sa condemnation centers para mas safe Yung mga produkto na hindi galing China, mga galing EU, mga ganyan, pwedeng maybe pamigay nila yan, if legally possible na pamigay nila yan through DSWD, sa mga NGOs for feeding programs. Siguro yun ang pinakamaganda. Okay, balikan lang natin yung reduced tariffs. Ito po yung napag-usapan ba with the agri-groups? Meron bang executive order dito? Meron bang TRO? Ano nga ba yung latest dyan? Well, I've been talking to the different agri-groups, since lumabas yung balita, before lumabas yung balita, and since lumabas yung balita, ang request lang naman nila ngayon is since I think they feel na the decision has already been made, is kung pwedeng wag lang man long term, kung pwedeng 6 months to 1 year, and maybe after 4 months, every 4 months or every quarter, i-review. For review. Yan na lang naman ang That makes sense, Okay. Isa pa sa mga strengths natin, yung niyog. Di ba, they call it coconut water, maabot na sa Amerika, at talagang pangunahing export ng ating bansa. Ano pa ang mga programa para mas palaganapin pa ito? Because madalas din nagiging biktima ito ng expansion pag nako-convert yung lupa, ginagawang residential. Meron ding kulisap. Kamusta na yung mga kulisap? Ina-attack pa po ba nila yung mga coconut trees natin? Well, maganda yung programa ni Presidente Marcos dito sa ating coconut industry. First, i-unlock natin yung potential ng Coco Levy Fund para mailagay for production. Ang directive ng ating Presidente is magtanim ng 100 million trees in the next 4 years. Wow. So that is a very tall order, but I think the new PCA administration is ready. We have a plan, a very good plan. This year, 8 million. Next year, 15 million. Then we'll go 25 million, 25 million. Well, what we need is a lot of new nurseries. So we will tap the SUCs, yung mga state universities and colleges all over the country to plant nurseries. We will encourage farmers to plant and make nurseries, and the government will buy the planting material at a profitable rate para ma-incentivize lahat ng farmer. Diba? Kasi pagkikita sila, magtatanim sila Diba? The project has started. Then we need also to fertilize our coconut trees. We're only fertilizing, I think, 1% of our coconut trees. So, kulang. Is it organic fertilizer? No, or it's salt. It's salt, talaga. Kaya ang plano namin ngayon with the PCA and DA with PCA is to get the budget to buy salt from the local industry. Para yan ang gagamitin to fertilize up to 30% of our coconut, and will increase our yield and give so technically, we'll increase our exports also. And yung pong yung kulisap, is it still around? Well, it is still around. That's why we also need new planting material. Something the new breeds that are a bit resistant to this. So we have to replant. Tsaka masyado matatanda na mga coconut trees natin na ang bunga nila is mga 40 hanggang 50 nuts na lang bawat taon. Yung mga bagong tatanim na mga coconut trees na dwarf can produce up to 120 nuts per year. So not a stall? They're not a stall? Para medyo mas may panlaban sa bagyo. Ayun. Okay. So what do we plan to do with the old trees? Do we chop them down? Coco lumber na sila. Coco lumber na. Ayan. So maraming benefit Kasi tree of life ang coconut Yes. Ang daming benepisyo. Yes. Okay. And I know that the farmers see that. The older farmers, unfortunately, the younger farmers don't, or the younger ones
probably don't see a future in farming. Ano? So ano kaya ang gagawin natin para mahikayat ang mga kabataan, lalo na yung mga anak ng mga magsasaka, na ipagpatuloy at magtrabaho sa sektor na ito? Ating aalamin ang kasagutan niyan sa pagbabalik ng In Person. Ang susi for our seafood needs is actually aquaculture and mariculture. This is a thriving industry. It's there. Kailangan natin inform ang lahat na may nangyayari araw-araw dito sa ating agricultural industry. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. At nagbabalik po ang In Person at kasama pa rin po natin para sa huling bahagi ng ating panayam ngayong gabi si Agriculture Secretary Francisco Kiko Chu Laurel Jr. Okay, so itong tanong na nabitin natin tungkol sa mga magsasaka, mga kabataan, ayaw nang pumasok sa sektor ng agrikultura. Ano kaya ang pwede nating gawin para mabago yung paniniwala nila na pwede silang umasenso sa pagsasaka? Ang importante, Angelique, is kailangan kumita eh. Diba? I think that's the first major thing na kailangan natin gawin sa ating farming and agriculture sector. Even aquaculture, no? Kailangan ma-attract ang kabataan dahil may kita. Then pangalawa is we have to make agriculture and farming sexy. Diba? Meaning... Attractive. Attractive in a sense na hindi parang yung dating nag-aararo ka lang at open field na nagtatanim, 'di ba? Marami na ngayon teknolohiya na personally ako very interested on my personal capacity. Nakakaya ng vertical farming, aquaponics, mayroong tinatawag na greenhouse with fertilization with irrigation yun, or drip irrigation lang, mas simple. So marami na ako nakikitang mga paraan upang ma-attract ang mga kabataan. Siyempre, dati kung aararo ka lang gano'n, ngayon papakita mo, may greenhouse ako na nagtatanim. So, in a greenhouse, you can plant almost everything in a controlled environment, from the cherry tomatoes, from Taiwanese pears, or pechay, and yung Japanese melons, even tulips, di ba? As long as you're in an upper. Meron na ngayon tulip, actually gumagawa sa Quirino eh. Wow. Sa greenhouse eh. Di ba? So, we have to show that what are the possibilities and level up na eh, using technology eh. Yes. Di ba? Meron tinatawag na drone fertilization, drone seeding, na using the drones na eh. Yes. Di ba? So I think that will appeal to the young people. It's And not just better. of course, we have to give them also the right package, no? Including financing, grant, low interest, or use of plus use of land, no? Para makapag-umpisa sila. So hindi lang parang machinery ang idadagdag sa kanila, pero maging agri-entrepreneurs, parang Yes, it has to start with the training, but after the training, you have to give the financing, the insurance, the land na magagamit, no? Na teknolohiya na and better irrigation also. Anong plano ng DA sa irrigation, Secretary? Well, ang pinakamalaking problema talaga is irrigation. Only 50% of our flat land is irrigated. Ang problema kasi marami yung Pilipino eh. Di ba? So hindi mo rin pwede sabihin, ay, wag ka na magtayo ng bahay or subdivision. Or wag mo i-convert yung agricultural lot. Sa akin, simple lang eh. Kung may agricultural lot na tatamaan, na irrigated, kailangan palitan ng developer sa ibang lugar ng 2 hektar na i-irrigate niya para may kapalit. Ayun. Is that going to be a law kaya? Are you going to propose that? Ko. Dapat palagi may kapalit. Maganda yan. Oo. Okay.
Pag-usapan natin ng paboritong isda ng ating mga kababayan. In the past, pag di malit ang budget mo, bibili ka ng isda. Ngayon, ultimo tuyo, pagka mahal-mahal. Yung galunggong, ang laki-laki na ng presyo at kuminsan ini-import pa natin. Malay natin sa atin pala yun, binalik lang ano. So ano po yung pwede natin gawin para mapalakas ang produksyon din ng mga isda at maybe mabawas. Ang mahal din kasi ng mga pampano, ganun. Paano natin mapapababa yung presyo niyan para mas abot kaya talaga ng mga Pilipino? Sa fisheries, unfortunately, dyan ako nang galing na industriya, so medyo expert talaga ako dyan. Ang problema ng ating fisheries, medyo sira na yung ating mga fishing grounds because of overfishing. Not because of commercial or not because of municipal na gumagamit ng tamang gears. Ang problema dyan yung mga dynamite and cyanide fishermen na ilang dekada nang pinasabog yung mga ilalim ng ating mga fishing ground So in order para maka-recover yan, it will take probably a decade of wala masyadong nangingisda So luckily, meron since the last 5 years or 6 years, meron na mga time area closures na nangyari na hindi pwedeng mangingisda sa mga lugar na to from December to January or November to February. Nakakatulong yun, pero kulang. Kailangan dagdagan. Ang susi for our seafood needs is actually aquaculture and mariculture. So that is what the administration ng natin sa DA through BIFAR will be investing on heavily in aquaculture and mariculture parks in the Philippines. And kung minsan nag-fish kill din tayo, lalo na pag maulan down. Fish kill happens when there is too much concentration of aquaculture or mariculture parks in one area na hindi kailangan talaga space yan na maigi. So better oxygen supply. Technically, yung dumi kung ano kinain mo, di ba, lalabas sa isda. Yan, yung dumi, pag na-accumulate sa ilalim yan, it becomes ammonia. So kung habang rumarami-rami yan, it's like a time bomb para sa isda Tapos kung na-disturb yan, yun, nalabas yan, fish kill. So it has to be managed. Isa pa sa recent developments yung pagtanggal po ng toll or pagbigay ng toll rebate sa mga truck na may kargang agricultural products. Ano yung monitoring niyo dyan? Is it succeeding in bringing down the prices of agri Well, products? it should not bring down prices, but it should not bring up prices, no? At least stable. Kasi yung pagtaas ng toll is, di ba, parang ngayon tinaas yung toll, itong sa agri hindi tinaas So, makakatulong definitely na hindi tumaas ang presyo. And hopefully, makatulong din pababa. Sunod-sunod ang naging state and working visits ng Pangulo sa ibang bansa para makahikayat ng foreign investments sa sektor ng agrikultura. Malaki ba ang chance na matutugunan nito at mapapaganda ang ating ekonomiya? Of course, tuwing punta namin sa iba't ibang bansa, marami silang hinihingi na kung pwedeng makakuha sila sa Korea, kung gusto nila ng farmers from the Philippines. Sa Czech Republic, gusto nila they need about 2,000 butchers daw from the Philippines. Israel needs 120 farmers also from the Philippines. Tsaka mga veterinarians, yung mga ganun. So, medyo maraming nangyayari. In my opinion, very effective yung state visits. Kasi we also learn Yes. Ongoing ngayon itong tie-up ng PCO, Presidential Communications Office at ng DA para sa isang programang agrikultura, pang-agrikultura. This is every morning, I believe. Can you tell us more about this? Well, di ba yung gusto nating pakita sa mga newer generations yung agrikultura na ito yung pwedeng pasukan. We're still an agricultural country So I think parang pinaparating natin sa lahat, lalo na sa kabataan na this is a thriving industry. It's there. And kailangan natin i-inform ang lahat na may nangyayari araw-araw dito sa ating agricultural industry. And there's still hope, and we're building the future, and definitely
Although konti na lang yung oras namin or oras ko to fix things in agri, we have 4 years left. But hopefully with that, with a show like that, continuous ang information exchange with the public sa mga nangyayari sa agri. Yes, and it's at 5 o'clock when the farmers are awake. Yes, yes. And they're listening. Okay, at bilang Department of Agriculture Secretary, ano pa po ang nais ninyong gawin para sa ikauunlad ng sektor ng agrikultura sa ating bansa? Angelique, medyo marami kailangan gawin. Pero kailangan lang talaga tutukan ang lahat ng programa. No? We have the 4-year plan nga to address the 27-year backlog na sinasabi. And it's a lot of work. Ang laki ng scope ng gagawin natin at maraming perang kailangan para magawa yung mga kailangan gawin. So, well, I have a good team in DA, no? So, lahat kami nakatutok. We actually meet weekly para ma-address lahat, hindi yung every month na nag-uusap. Weekly, sine-check namin lahat ng mga nangyayari. And hopefully, we can achieve our goal of almost being self-sufficient after 4 years. And finally, what's your message to the agri stakeholders and also your message to the Filipino people? Well, ang mensahe lang na gusto kong ipaabot at mag-8 months pa lang ako sa aking posisyon, we have the full support, the DA has the full support of the President. And even the senators and our leadership in Congress and in Congress itself ay nakatutok sa agrikultura ng ating bansa. So definitely, sa lahat, sa whole of nation approach na to, things should improve, but hinihingi lang ako ng konting oras pa para maramdaman yung mga ibang mga ginagawa natin ngayon. At mararamdaman po ni Juan at Juana ang mas murang bilihin po sana para sa kanilang mga pagkainan. Yes. And with that, maraming salamat, Secretary, sa panahon na binigay niyo sa amin sa in-person. Thank you so much. Thank you. First interview ko to. Yay! At masaganang ani, pati mataas na kita. Sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Francisco Kiko Chu Laurel, layo nito na itaguyod ang kahalagahan ng pagsasaka, mapabuti ang produksyon ng sektor ng agrikultura, paunlarin ang ekonomiya ng bansa, at maiangat ang estado ng pamumuhay ng mga magsasaka. Isang bagong Pilipinas na may sapat na pagkain at maginhawang buhay para sa bawat Pilipino. At yan ang tunay na mukha sa likod ng mga balita ng mga isyong pinag-uusapan. Matapang na humarap at nagpakilala. Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person.